Good morning everyone. Musta? Nandito na ba yung mga regular natin ng mga kaibigan natin? Are you in now? All right. I hope you are all in para makapag-start na ta tayo sa ating lecture series sa live in live question and answer dito po no sa the lecture room of Attorney Raymond Batu. Alright, so bag, kumusta muna tayo sa ating mga kaibigan dito. Sino bang mga nasa pasok natin na mga kaibigan dito ngayon? Okay. Uh, nandito niya ata si Johnny Chan. Nandito na ba? Si Wadas. No? Wadas 5. Pasok ka na ba ngayon Wadas 5? I hope you are here now Wadas 5. Present. So, today, uh, before we will start, uh, before I will start answering your question, magsimula po tayo dito sa isang katanungan ng ating subscriber, no? And itong katanungan ng ating subscriber, the usual, no? Yung napili po natin na question of the day natin, uh, we will start here so that uh, we will be able to to help, no? Those na hindi nakakapag-attend sa ating live. And maganda rin naman ang mga topic nila. No? So, ito po ang napili ko po na itatanong no dito sa ating subscriber na si Pinay all right so i will start in a second after my okay all right ito po ang question ni ano may tanong nito. Okay, yes. Correct si Pinay Mind TV 15 hours ago to tanong niya ito 15 hours ago no. Uh, attorney Batu, magkano po ba ang fine per year kung hindi kaagad nabayaran ang capital gain tax at hindi pa rin na-register ang deed of sale or documentary stamp tax? No, please attorney pag-reply lang po ng tanong ko, importante lang ba na malaman ko ito? Alright, yes. Uh, actually, meron talaga tayong mga penalties no? kapag hindi natin nabayaran ng capital gain tax and documentary stamp tax in a sale transaction. Importante po ito na dapat eh, kailangan, ano ito siya, mabayaran natin. So, with that, uh, let us try to answer your question no? based sa aking nalalaman. Uh, take note, pinay mind that uh, I am not a a but I will try to help you, no? Uh, based dito sa ating uh, na, nalalaman at na-research natin sa BIR. So, supposing bumili ka ng property worth 3 million pesos, no? Today. And then, um, quick recap po, no? Ano po ba yung babayaran natin kapag bumili tayo? So, of course, we will pay capital gain tax 6%. Alam, na, alam nyo na ito po ito, no? And meron ito meron to dapat dapat itong bayaran within 30 days from the date of notarization take note oh, so kung na petsahan ninyo ano bang araw ngayon is uh February 4 so dapat uh, February 4 March 2 oh, dapat mabayaran ang capital gain tax no 30 days lang kasi no and after that uh bayad din tayo ng documentary stamp tax na 1.5% ang documentary stamp tax lang po is It's, dapat bayaran siya every 5th day of the month kasi 'yung karamihan ng mag-notaryo ng mga dokumento uh, ng mga sale transaction ang ginagawa nila including donation na uh, is pede petcha nila ng 6 uh, para hindi na sila magkaroon ng problema doon sa every 5th day of the month ang documentary stamp tax para isang takbo talaga is meron siyang uh, takbo na 130 days na hindi siya ma- possibly ma-penalty sa capital gain tax and documentary stamp tax, no? Para makahabol, no? Kasi maraming mga documentary requirements, no? Needed. So, yan. Ang ginagawa nila, no? So, if we will compute it, magkano ba? Uh, okay, let's study. Number one, so, ang basic taxes po kailangan natin for capital gain tax na 6% is 180,000. Okay. And then, kung sa documentary stamp tax po is 1.5%, no? that would be 45,000. No? Base po yun dun sa 3 million na tax base natin. O. Assuming yan ang tax base natin. Alright, so ang total po niya would be um, 225,000. So yan dapat ang tax na binayaran mo today. Kung sakaling binili mo yung property today and you have 30 days within which to pay that. No? Problem is, ang tanong ni Finai Mind is that, eh paano kung hindi nabayaran ito? At may hawak na sila ng deed of sale. For example, we will give an example na limang taon nang hindi nababayaran. Ang tagal na yan, no? So, magkano po bang babayaran natin na taxes and penalties and fines, no? All right, under the uh, Bureau of Internal Revenue, sa so National Internal Revenue Code, no? Uh, may mga penalties po tayo, no? And the penalties, number one, would be at interest at 20%. Okay. Based po yun dun sa unpaid tax natin na 225,000. So interest uh, 20%. Bakit same 225,000? Kasi uh, 20% times 225,000 times 5 years. Kasi limang taon eh. Hindi ka nakabayad. So, ibig sabihin, ang interest niyan is uh, for 5 years, that is total of 225,000. Okay. And then meron din tayong babayaran na compromise, no? Uh penalty, no? Ang compromise penalty po natin is 20,000. Bakit po? Kasi uh merong bracket na between 1,000 to 50,000 ang babayaran, no? mayroon silang bracket, no? This bracket ito. Ito yung amount of compromise if the amount of tax unpaid is Uh, within this bracket. No? So sa atin, dahil 225,000 yung dapat bayaran natin, dito tayo na belong. Okay. So between 100,000 to 500,000, so 20,000 po ang compromise uh, penalty natin. Yan. Ano meron pa po? Hindi pa natatapos. So meron ba tayong surcharge na 25%? One time lang naman po ito. No? So that is 56,250 pesos. And then, it is a one-time payment as I said. So, ang total po na penalties through by way of interest, compromise, and surcharge, 25%, is 301,250. Ayan. So, if you notice, ang nakapataas dito yung interest na 20% per annum per year kasi. Alright, so if uh, we will try to total that with the basic taxes natin, kasi kailangan bayaran mo pa rin yung basic taxes na 225, yung na-compute natin kanina na 6% on 1.5%. So, ang total po na payable na basic tax plus interest compromise surcharge is 526,250 pesos. Laki! <laughs> so, kaya nga, pay taxes uh, during the deadline para we did the deadline para hindi po tayo magkaroon nitong interest compromise at surcharge po. Malaki po ating bayaran. So I hope I answered your question Pinay mind and yeah. <laughs> It would be a great thing that you should avoid these things, no? So, dapat pag notarize as a Payad bayad ka kagad. All right. So, with that, I can continue with my lectures, no? My live question and answer Kumusta na ba yung ating mga tropa dito? Yan, so I will see where are you guys Oh, ayan na sila Mga kaibigan natin ito eh. I will just uh... Yan, okay I will try to greet everyone first Before we will start Alright So, Senary Winter Hello, attorney Hello, Nery Cecilio Ladesma. Good morning, Cecilio. Si Helen. Good morning. Meron po akong question. Yes, ma'am. Tanong lang po. Si Nilda Estanislao. Good morning po, attorney. Yes, good morning, everyone. Alceo Singson. Hello, attorney. Good AM. My ma'am acquired a timber land by Prenda in 1994. Since then, the owner didn't showed up for almost 30 years. What action to be done enable to transfer her tax declaration to her name? Now, take note, yung Timberland po, that is a property that is not alienable and disposable. Uh, part yan siya sa forest land, no? The only way that you may be able to somehow possess it is through a stewardship application with the DNR uh, if that is allowable. Kasi hindi naman lahat ng mga timberlands or forest lands or any other properties na hindi alienable and disposable pwedeng stewardship, no? Especially if the property is uh, an ancestral domain, no? Kung ancestral domain siya, hindi pwede. So, with that, um, yung tax declaration na under the name of that person you declared it for tax declaration purposes if it was uh, by reason of that uh, stewardship recognized by the DNR you could apply with the DNR for stewardship din no? para malipat din po ang tax declaration under your name all right kasi kung magpepresent ka ng ng deed of sale or deed of transfer doon sa sa city assessor's office by reason of acquisition of ng timberland na yan eh, malamang baka i-reject nila unless we have to get a a clearance or approval from the DENR. All right, so, Alceo Singson. Luzlen, present? Yes, thank you for being present, Luzlen Ryan. Si Carlotro, ito. Nandito ng mga kaibigan si Carlotro. Ano po ba ang process ng deed of exchange? Kailangan po ba the same area ay pagpalit ng lots? Eh, paano naman kung magkaiba ang value like po, 5000 ang market value per square meter kumpara sa isa. Okay, Carlotro. Tro. Alam nyo, 'yang tatanong ni Carlotro is uh, dalawang property na gustong i-exchange. Eh, hindi naman kailangan exacto the same ang area, Carlotro. Tro. Hindi rin kailangan exacto the same ang value ng property ng both, no. Kasi uh, itong deed of exchange po. It is just an exchange of property. Now, For example, if one exchanges a property 1,000 square meters, ang kabila is 2,000 square meters. Tapos ang value ng isa, yung number one is let's say 5 million, ang value ng isa is 10 million. Is, is a swap or i-exchange sila. So, ibig sabihin, merong 5 million difference. So, therefore, it is presumed na merong gain na 5 million doon sa nakakuha ng property na worth 10 million. So yun na babayaran ang babayaran ng capital gain tax. That is the subject of the capital gain tax and the documentary stamp tax. Yung uh, remaining 5 million, exemption kasi exchange man. Now, in situations where in exactly the same talagang amount and walang babayaran, no? If that is the situation. All right, I hope I have answered your question, Carlotro. Ferdinand Purol. Yes, good morning, Ferdinand Purol bago natin itong nagsali sa ating live question and answer, no? All right, attorney, paano po ang pagbibilang ng degree sa law of succession? Pagbibilang, well, actually, um, Ferdinand, ang law on succession is that ang tandaan mo lang kapag may namatay, ang unang tandaan is kung yung namatay is may asawa, automatic uh, compulsory area yun siya. Okay. Now, after that, titigin siya sa baba. No, titingin tayo sa baba, yun yung tawag na descendants. Kasi priority po ang descendants kaysa sa ascendants. No? So, bilang tayo ng ascendants, wala siyang mga anak na. Okay. Pero, meron siyang magulang. Next priority po ang ascendants. Ayan. Now, suppose merong ascendants, tapos meron ding descendants. Let's say, meron siyang mga anak. Meron siyang mga apo namatay na siya, pero buhay pa yung kanyang tatay, sino ang magprevail? Magprevail pa rin yung nasa ibaba. Kasi a priority is that yung nasa descendants, to pababa pababa. Pag wala na po yung descendants, then aakyat na po tayo sa ascendants, no? Kung wala pong descendant pababa at or pataas, pupunta tayo sa collateral blood relatives, yung mga kapatid. Tapos kung wala na yung mga kapatid, doon tayo sa mga pamangkin. Hanggang lahat po yan siya, ma makompleto kung sino yung kadugo niya. Pag wala na talaga siya ma mga relatives kahit isa, wala na kahit anong hanap, eh possibly po yan kukunin ng government through what we call s cheat proceeding. So ita type ko dito yung spelling ah. S cheat. Oh, teka. S proceedings no? Wherein the government gets back the property no. If a file yan ng kaso sa court and ipasomon lahat and inviting every relatives would say na ako ay relative dito ni so and so and therefore um I am the owner of the property. Pag hindi iba ma prove, makukuha yan ng government. Why? Yung concept kasi natin ng regalian doctrine, kapag walang pagmamay-ari na po, ibabalik po yan sa state. Kasi ang lahat ng pag, itong properties na ito, pagmamay-ari ito ng state. Ayan. Yan yung, yan yung basic thing na dapat nating matandaan. Okay. So, Mary Good morning, Mary Todoroki. Paano po ba ang gagawin pag nag-expired ng XPA? Okay, siguro sinasabing mo na expire ang XPA dahil meron time frame na let's say sabihin mo na hanggang 2 years lang yung SPA niya or paano siya nag-expire, no? So, actually, technically speaking, wala talaga expiration ng SPA until uh, unless kung merong time frame until revoke until mamatay yung may-ari ng yung nagbigay ng authority yung principal or maging mentally incapacitated hindi na right mind remember when you are an attorney in fact kapag binigyan ka ng uh, power or authority ng principal you simply step into the shoes shoes of that person na kumbaga ikaw yung principal so kung yung principal is comatose na, wala na sa pag-iisip, automatic yung agency ninyo, yung relationship nyo, extinguished na rin. But your question kasi, uh, ano ang gagawin pag na-expired ng SPA? You're saying expired, merong time frame. E eh di, gawa ng bago ulit. Okay? So, yeah, I hope I answer your question. Kung hindi, type again and I will answer it back. Johnny, good morning, Johnny Chan. My avid uh, Listener and follower and viewer po ito si Johnny Chan, no? Carlotro, uh, attorney indisvisible po ang house sa house and lot. Posible kaya sa batas na i-disregard ang house at magkasundo ang heirs na i-divide equaling lot sa extrajudicial settlement, demolish house later? Pwede. Basta as long as agreed upon by the heirs, there's no problem because hindi naman yan siya contrary to to law, morals, custom, or public policy. Now, If you destroy the house later and divided by can okay, no problem with that. As long as both all the parties agree voluntarily, freely, and uh, understood ano po yung kanilang pinasok na agreement. No? So, oh, walang problema yan, Carlo Tro. That is a very good question, actually. Ha? Huh? Uh, and wala, walang problema yan. That can be done. Alright? Yoli Padilla, sabi niya, If married at bibili ng property, pwede ba hindi ilagay ni ng asawa sa deed of sale or kailangan sa pangalan ng mag-asawa? Paano kung hiwalay na pero walang legal separation or annulment? Okay, ito yung masalimuot na pangyayari at sitwasyon, no? Gusto mong bumili ng property, uh, legally separated na kayo. Ah, uh, walang legal separation or annulment or nullification of marriage. When you buy a property under your name, that would be considered as conjugal property. Wala tayong magawa niyan. Conjugal property talaga 'yan siya. Kasi nga, um, bidili mo at the time that uh, you are married to each other That's how it is, no? Uh, hindi naman pwedeng bibili ka ng property nilagay mo single Even if you put it single, but married ka in reality At the end of the day, kapag malaman na married ka ng buyer Or malaman din ng husband or ng wife na nilagay mo single Pwede pa rin maghabol Because it was bought during the time of marriage So kahit single pang ilagay niyan ang iba, sabi nila, sige na lang sir, baka makalusot. Pero, but that is wrong, no? Because it's conjugal property. Now, if you want to buy a property, dahil uh, hiwalay na kayo, eh, that that would be a big problem, no? So, ang iba naman, ang ginagawa nila is nilalagay nila sa pangalan ng kapatid or sa anak, no? For that matter. Para hindi sila ma... -ano. But ang akin naman kasi, kung matagal na masyado maghihulay, bakit nila na naki mag-file ng legal separation? And... Under the law, sa legal separation, pag siya ang offending spouse, pwede mo siyang siruhan. Or, nevertheless, kung ayaw mong legal separation, bakit di ka na mag ng petition for separation of properties para you could buy a property exclusively as your own? Parang ganun ba, no? Marami namang remedies no, before buying. Kasi iba naman kasi ayaw mag ng petition. Tatakot sila sa bugado, mahal ang singil. ni naman. Uh, you need it, eh. The price of freedom is very high. Steep hindi po mura. So you really have to file uh, kung may grounds as legal separation. Kung hindi, uh, of marriage under yung rule on psychological incapacity. All right, take note of that. So Johnny Chan, pwede ba i-divide ang lot if nasa subdivision tulad ng Dasmarinas Village? Yes, wala namang problema. However, try to check doon sa homeowners association, Johnny, kung meron bang restrictions no na may certain lot lang ka laki para magpatay ng bahay no tingnan mo yung homeowners deed of restriction kasi as i said kung that homeowners deed of restriction na annotated sa title it is possible na that you are, you are bound by that uh, deed of restriction so therefore you have to follow it so pag-aralan niyo kung kung naka-annotate ba Helen, hello attorney. Si Mr. X nakapatitle sa lupa. Owned by LGU as pre-patent. Okay. LGU lot has been titled and registered LRA and my exchange of real property with my parents. Hindi nakalakad sa transfer ng parents ko. Okay. What can you say about a car deed of sale na pinanotarize sa two different notary public and places? Bakit naman may Isang kotse, dalawang bentahan at two different places. Why? Para naman dalawang beses you're saying parang isa sa Davao City, isa sa Manila. Same vehicle, no? Well, uh my opinion is that kung the same person wala naman sigurong problem ang bentahan. Kapag different persons, yan ang problem. That is a double sale. So, kung different buyers, the first one to take possession of the vehicle will own the property. Yan ang rule basta personal property. But if it is a real property bahay, the first one to register, di ba? So, yun. Yun ang bate, ano? Alright, si Gertrudes. Uy, si Gertrudes. How are you, Gertrudes? Good morning. You make my day also. Shout out kay Gertrudes. Genese. Okay. Dino no, Kansing. Attorney, ba to ask ko lang ang donation ba is irrevocable? Pwede bang bawiin to anytime during lifetime of donor? Now, actually, ang donation, uh, if it is donated by the donor to the donor and accepted, that is already a inter eh. That is already a binding uh, document or agreement with them. Unless it is subject to a condition. It would be revocable kapag may condition. Let's say, I give you this house as long as you will not marry this a particular person. I e, pinakasalan niya, ay eh, pwede kunin niya. Kasi may condition eh. Ganyan po yan, yeah, no? If a donation is subject to a condition, it may be revoked and taken back again by the donor. Alright. At may off topic pa si Dino. Inisahan na lang niya ha. Sa labor, NCR minimum wage is 570. Oh, dito sa amin, 490, I think. No? Pag half day lang render employee every week, is it 235? Half day lang ang trabaho every week? Ay, parang that is in violation of the 8-hour wages rule. No? Okay lang sana kung voluntary na nagtrabaho siya ng, ng half day and yan, it, bibigyan siya ng sweldo ng half day. Pero kung 4 hours a day lang ang patrabaho sa kanya, it may be a violation of the 8-hour wage rule. But however, sometimes they could get exemptions kasi sa Department of Labor and Employment. Usually, nung no time ng no pandemic, uh, rotation and job. Yung iba naman is uh, yung meron silang apprenticeship and trainee program ng lalang mga sudante. Pwedeng tag-4 hours lang para to rotate it. Tingnan mo kung meron silang exemption sa dole. Kasi ang, ang rule is that 8-hour work talaga yan siya. Okay? Alright, Johnny. So, yung one authorized with okay, not republic, and the other one with discrepancy, well, uh, depende yan no? kung sino nga ang, ang buyer. ko. the same buyer or two buyers for that matter. No? I did no? At Allowed ba to sa half day late lang yung required on nature ng trabaho? Yes, so, yun na. Nasagot na kita. Okay, Nery Winter. Ask ko lang po, attorney, ano karapatan ng taong nakatira sa lupa namin? Dahil ayaw nang umalis ngayon. Need ko ng lupa. Thanks po. Well, what is your relationship dun sa tao niyan? Bakit nakatira dyan sa lupa niyo? You have to tell me informal sector ba sila? Professional squatter ba Former renter? O naprenda ba niya yung lupa with uh, agreement to possess the land? depende. Depende. Kaya you have to answer me para malaman ko kung ano ang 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 remedy mo. Okay? You, you tell me that. Okay. Lyn Beltran. Hi, Lyn, Present. Yes. Kumusta, Lyn Beltran? Ito ang isa rin natin na masugid na taga -subaybay. shout Shoutout po tayo kay Lin Beltran, our good friend. So, Cheryl Igonya. Good morning, attorney. Silent viewer po ako sa mga vlogs nyo. At napakabanda ng inyong mga topic. Wala na about sa lupa. Meron ako itatanong. Meron po akong inasikaso na lupang nabili namin. Alright, nabili ninyo. Tanong ko lang po, ano ang mga requirements para magpa-title sa unregistered land classified as agriculture. Kailangan po daw ito ng dark clearance. Paano po kaya kung may naitayo ng bahay? Actually, attorney, tapos na kaming magbayad sa BIR at na-release na rin ni ICAR e from BIR. Nung nagpunta ako sa municipal assertion or sa akin, sa ROD muna daw ako. Yes, Cheryl. Correct po. Meron akong video lecture niyan. Pag once may ICAR e na po kayo, Ipa Punta kayo sa Registry of Deeds. Kasi, Registry of Updates is the repository of all records on registration of lands, whether registered or unregistered. Yes po, kahit na 'yung sale ng unregistered land, kailangan kayong dumaan sa Registry of Updates. Bibigyan po nila 'yan ng clearance. 'Yung clearance na 'yan na register na nila, ibibigay mo doon sa munisipyo. And from there, ang munisipyo pa makita niya na dumaan kayo na naparegister niyo na sa Registry of Deeds at may clearance na i-issuean kayo ng bagong tax declaration under your name. Remember that kapag unregistered land, pagkatapos eh, nakapag-comply na kayo ng mga requirements like uh, capital gain tax, yes po, may bayad at doc stamp, nabili mo yung mga unregistered land, dark clearance, transfer fee, tapos entry and clearance from the ROD, and then submitted to the munisipyo. Diyan pa lang, mabibigyan kayo ng bagong tax declaration under your name. Ika-cancel yung luma. And then, sa inyo ng pangalan ang tax declaration. And don't stop there, Miss Cheryl Igonya. Ang gawin po ninyo is that mag-apply kayo ng agricultural patent. No? Doon po tayo sa DENR. Pwede pong administrative, pwede judicial titling. Kung administrative, Faro Republic Act 11573. Mas madali pong administrative kasi konti lang ang gasto. Kasi ang ang, ang gasto mo lang yan, I think mga 150 pesos lang yung application fee. Tapos ipasabit ka ng requirements. One requirements is that yung tax declaration under your name and evidence of sales. So, ibigay mo yung e-card na Xerox copy, certified true copy, pati yung mga um, deed of sale ninyo sa nabilihan mo and everything. And kayo ang magiging a new applicant if you are qualified. So, meron ding mga qualification doon. Dapat Filipino citizen, must be in possession of the property and in cultivation thereof. Dapat compute din natin kung gaano katagal ka na in possession. Kasama na po yung, yung previous yung nabilihan. So, kung in possession na siya for, let's say, uh, 10 years or 15 years or 20 years, tapos ikaw 1 year pa lang, i yan siya i-collate yan siya no and therefore qualified na kayo for uh, uh, application kasi ang rule is that kailangan at uh, 20 years eh 20 years ang possession uh, notorious exclusive possession whether or not ang previous possession nila hindi pa alienable and disposable right basta 20 years peaceful silent walang opposition so yun ang mga rule lang naman Okay, so Cecilio Ladesma, attorney, may tanong po ako kung ano po ang basis sa computation ng estate tax amnesty? Zonal value ba o market value ng lupa? That's a very good question, Cecilio Ladesma. Well, ang basis po niya, number one, remember ha, pag maka-apply ka ng tax amnesty, let's say namatay 1990 yung decedent, ang law existing that time will be the basis for the computation of the estate tax. So, lahat ng surcharge, lahat ng interest, lahat ng compromise penalty. Wala na yan. Okay. Now, how much, saan sila magbabase? Dalawa po ang choice nila. They go back to the zonal valuation in 1990. May record pa sila. And yung tax declaration in 1990, fair market value na nakastate Whichever is higher. So, kaya, ang City Assessor's Office yan, magpapadala yan ng certification na how much was the fair market value in 1990. And ang BIR naman, check nila sa records sila kung may records pa sila, how much was the zonal value in 1990. Iko-compare nila whichever is higher at yun po ang basis ng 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 tax at ah, ng estate tax po. All right? Take note of that. Oy, Mr. Humawas, Romualdo, may buntag. Kumusta <laughs> man, bay? How are you? Shoutout uh, shout out kay Romualdo. Nanding, may butag attorney. Sayang, karon lang man ko ka-join sa imong advocacy channel, attorney. Tungod ay opener ni Kanako. Nadugay naman di ay kung giilad sa mga gahaman na kung mga magkuha. <laughs> Sabi niya sa Tagalog, sa Tagalog po, ngayon lang daw siya naka-join sa ating advocacy channel. Eh, it's an eye-opener for him kasi eh, katagal na daw siyang niloko ng mga kanyang mga kapatid na nakakatanda sa kanya. Yun po, bisaya po yan. So, I, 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 I speak Ilonggo. I speak Bisaya. I speak Tagalog. Uh, I speak English. Kasi yung father ko, kapapangan po from Arayat. My mom is from Davao. No? So, and at the same time, uh, I speak Ilonggo kasi maraming mga Ilonggo sa wait, bahay. So, yun. Yun ang mga basic languages ko. So, anything that you would want to put there, basta as long as yun, pasagot ko kayo. Huwag lang po Chinese, ha? Alright. Johnny Chan, submitted for resolution po sa fiscal attorney. Pwede pa mag-ariglo ang accused or respondent sa proper court? Yes, pwede naman. Uh, basta as long as it is a, a crime that can be compromised. no? Pag wala yung mga heinous crime like rape, murder, mahirap yan i-ariglo. Especially rape ng mga bata, eh, hindi yan i-ariglo. Pero yung mga falsification, mga pwede na i-ariglo perjury. Ako naman, I would rather agree na i ang mga small cases na krimen ba no? Uh, kasi to have peace ba. Wala na tayong Mas maganda ba yung peaceful ang buhay mo? Even if you are the complainant no and you go to court, even if you're winning, the fact remains na mahahassle ka talaga. Imagine na, ah, you have to go to court, uh, you have to prepare yourself, you have to pay the lawyer, you have to spend time, energy, money. It's just, alam niyo po, wag po kayong mag-file o magkakaso. Kung maaaring mapag-usapan, compromise, compromise po tayo. Yan ang pinaka-the best po sa lahat. Uh, to talk things out. Wag po magkaso kasi pag magkaso kayo, madoble-doble ang gastos ninyo niyan. Alright? And remember, kung criminal cases na mga ordinary like yung mga simple falsification or mga yun, basta ma sa ulit na yung pera, sometimes we commit mistakes in our lives, di ba? Don't tell me, kayong nakikinig ngayon, eh, nanonood ngayon, eh, hindi rin kayo nakakommit na mistakes before. But one mistake doesn't make you a criminal actually. It may, I may say that uh, you may have committed a mistake and a wrong in your life, but it doesn't make you a really bad person. Basta naman, marunong ka rin mag, mag, ano, mag, mag, mag-pray na, ang ka rin ng tawad sa mga kasalanan mo, right? Areglo tayo. Bas maganda yung areglo. Okay. So, Cheryl, nung nagpunta naman ako sa Registry of Deeds, ang dami ng requirements para mag-produce sa judicial settlement. Example, dark clearance, the RTC clearance, central clearance. Ay, madali lang man yan, yung dark clearance. You just go to DOLAR and uh, present the documents, tapos magkawa kayo ng affidavit of transfer and transferee. Hindi naman yan siya mahirap, no? Uh, yung RTC clearance kung meron bang pending case dali lang naman. You go to the uh, RTC for that uh, particular pending case, pwede naman. Kung walang kaso yung lupa. And then, yung Sendro clearance, of course, tingnan kung ilan more disposable or wala bang protest and everything. Ayan lang, madali lang po yan siya. Kayang-kaya po yan siya. Ah, taga si ka Cheryl, no? Okay. Totoo din po ba na may bago proseso ngayon sa pagpatransfer na palang ng tax declaration daan mo na sa Arisa para ba pa-register yung extra judicial settlement with sale well matagal na yan siya actually na process na kailangan dumaan ka pag unregistered land pa rin sa registry of deeds kasi lahat nga ng repository ng records whether registered or unregistered lands registry of deeds talaga yan siya okay when is the last chance for the accused daw for compromise agreement depende yan eh pero pag usually mahirap na kapag na-file na ang kaso sa court tapos naka-present na ng evidence in court tapos naka-formal offer na yung prosecution. Kasi ganito yan eh. Pag mag-testify po yung complainant na, naka-present na, na ng evidence then the court will require the prosecution to offer his evidences. No? So sabi niya, Your Honor, I'm offering the testimony of these people, these documentary evidences. And therefore, the state now rests its case. Pag nag-rest na yan ang case niya, tapos it's your turn now to present evidence as an accused, mahirap na yan siya i-settle. di eh, diba? Kasi nakapag-presenta na ng evidence. Eh. So, I think the last chance for that matter would be until such time na hindi pa nakapresent ng formal offer of evidences. Okay. Ira, paano po mag-join sa live lecture? Paano you just uh, write Anything that you would like to ask? <laughs> wala naman tayong ano. This is free, ah. Aida Barredo thank you for tuning in. This is a free legal service, so pwede po kayo magtanong. Basta hanggang maabot natin ng mga 12 to 12.15, I will answer your question. Sir, may batas po ba na may karapatan ma-report sa property ng dating owner kung wala pang may bibili after auction? After auction. Ah, okay. Walang batas po walang batas. I think what Ira is trying to ask, correct me if I'm wrong, Ira, ha? May property na foreclosed. Okay. Na foreclosed nung, let's say, ng bank. Now, may one year to redeem yung na foreclose yung may-ari ng lupa. Ngayon, within that period, pwede niya i-redeem. That is the law. No? Allowed siya. Now, suppose, lumampas na yung one year period and uh, na nagkaroon na ng certificate of sale. Okay. Now, pagkaroon ng final certificate of sale, ang pwedeng gawin ng bangko is that sila ang sila ang mag-uuna sa property. Take note that balik tayo ha. Take note that during the first auction, yung wala pa yung one year, pag walang bidder, ang magbibid ang bangko. Automatic yan. Then, tatakbo na yung one year. Tapos, paapos pag one year, wala pa rin natubos, i e, isuhan sila ng final certificate of sale. Pwede na i-consolidate yan sa pangalan ng banko, yung nagpa, yung mortgagee. And from there, pwede niya niyang bayaran ng capital gain tax and doc stamps and then i-consolidate, i-transfer ang title under its name, if it's the bank, no? Now, ang point ko, even if my final certificate of sale na, at wala pa niya nata-transfer, pwede pa rin niyan siyang aregluhin at bilhin sa banko. Of course, yun lang, kukumpitan ka ng penalties, kukumpitan ka ng interest, tapos, hindi, penalty interest, yung cost ng auction, attorney's fees, etc. No? So, medyo mataas, mahaba-haba, at mahal-mahal um, masyado ang babayaran mo. So, yan ang rule. No? I think that is your question. No? Okay. Okay, so Cheryl, I have answered your question, no? Romy, good morning. Shout out kay Romy Ferelino. Ang pagsusulat po ba ng ibang tao sa nasulat kamay po ba ay pwedeng tawagin o bahagi ng holographic will? Sana masagot mo aking katanungan. Ah, ang pagsusulat po ba ng ibang tao na sulat kamay po ay pwedeng tawagin o bahagi ng holographic will? Nang ibang tao. Nang ibang tao. So, ibig sabihin, for example, ikaw, Romil, sabihin mo doon sa iyong kaibigan, pare, pakisulat dyan pare, na lahat ng aking property ibibigay ko sa aking, sa aking anak na isa. Yung isa, isa lang kanya ibigay konti. Pakisulat tapos pirma ako pagkatapos mo. Ah, may sekretary ka pa. Yun ba? <laughs> Yun ba ibig mo sabihin? No, that is not allowed. Because ang rule po ng holographic will is ganito. First, it must be dated. Okay? It must be done in the handwriting of the testator. And third, it must be signed by the testator. So, ibig sabihin, date po sa kanyang kamay, sulat niya yung kagustuhan niya doon, sign po. That is the proper holographic will. Tapos, pagkatapos mong gawa or habang gumagawa ka niyan, bidyuhan mo yung sarili mo kasi high-tech na tayo niyan, di ba? Then after that, pakita mo. So this is my last in testament ha. Itatago ko ito dito. Tapos kung sakaling, if you will read this when I die, iipit ko ito sa libro. Page 71 ng libro nating A Time to Kill. O oh, ganun o. Ganun. That's how it is. No? Pero iba ang pasulat mo, that is void. Because the law says, it should be under your own handwriting. Huwag magtamad-tamad. Okay? Oh, Miss Angie Elises. Hi! Kumusta, Angie? Thank you for watching, my friend. Ito si Angie, classmate ko ito eh. Uh, kaibigang matalik ito. So, Patrick Estipona. Magandang mag Shout out kay Patrick Estipona. Oh, JM, JM. Kumusta, JM? Shoutout sa inyo. Ira. Welcome, Ira. So, if you... I would like to... Announce Ira and to everyone else, yung bago po dito. Every Saturday po, we're trying our best na magkita-kita kami dito ng mga tropa at magtanungan kami, magsagutan kami ng mga questions nila in connection with uh, any real property concerns. Sometimes, including usapang mana, usapang lupa, usapang pamilya. Dahat, minsan, may off-topic pa ng mga labor. Okay yan. Kaya natin. Ako, I will tell you, I will answer as long as I can answer kung kaya ko. But if I do not know, I will tell you. Hindi nung naman alam lahat eh. But uh, for purposes of uh, properties, medyo kaya natin sagutin konti, no? Pag hindi, i-research ko at sasagutin ko next time, no? Because I, we, our intention is really to help everyone, no? Including myself to learn also. Hindi lang naman kayo ang mag-learn. Pati ako rin, nag-learn din ako kung ano rin yung i-discuss -di ko sa inyo. Alright? Did no kansing? Yes, did no. Good morning. And Nery Winter, good morning, Nery. Sino pa ba? Mm-hmm. Alright. Um, good. Saan ba tayo? Ayun, yun, yun, yun. Ah, ito yung kay Ira. Repurchase ng dating owner ng property pag di pa napabili after auction. Kasi, nailit po ng provincial treasury nung 2011 pero wala pa. Pwede, pwede pero ang mangyari niyan ay ra ano eh parang bibilihin niyo na yan siya. Pero kung how much ang pagka-elite ng provincial treasury or yung provincial government yun naman din ang price eh. Kasi usually, mailit yan siya pag hindi ka nagbabayad ng real property tax, di ba? Yung amilyar mihoras. So, yun lang value plus interest and penalty. Kaya yan. Pwede mabili. Yun lang din amount eh kabilis-bilisan nyo naman eh. Baka kasi maagawan kayo iba, masilipan niya ng iba eh. Wala. May situation dito sa Davao City, gano'n no? Magandang lugar. Nova Chera. Eh, talagang hindi niya nabayaran. Tapos meron nakakita, nabili. Pina-eject siya, pina-inalis siya. Kawawa talaga, na-eject talaga siya. Okay? Alright. Dapat magbayad na tayo ng mga real property tax at mihoras, amilyar, ha? Okay, sige. Clarissa, good morning. Yes, good morning Clarissa. Okay. Uh Take note, Ira, ha? hindi na repurchase ang tawag niyan. Is it it is already to purchase again. But start kasi wala na eh, Nailit na eh. Meron ng final certificate of sale. So there is no such thing as repurchase. Bilhin niyo na po 'yan. Okay? Okay. Buying it for closed property already. Okay, Emilda Orrig. Granting judicial partition in court is granted to the plaintiffs. Can the losing party appeal? Oh yes, of course. Eh kung naggrant ng korte ang judicial partition, eh kung natalo, appeal ka sa Court of Appeals, no? And then kung matalo pa rin sa Court of Appeals, file ka ng motion for reconsideration. Kung matalo pa rin, file ka ng petition for review sa Supreme Court. Pero in most cases, pagdating sa Supreme Court, wala na yan kasi Supreme Court, question of law lang eh. Unlike in in Court of Appeals, question of facts and law. Pero make sure na meron ka talagang ground for appeal. Kasi kung wala ka namang ground para mag appealar baka tama rin yung pag-judicial partition. Take note that partitioning a property by co-owners is a matter of right. Eh. And let's say there are four co-owners of five heirs. E, na nung isa doon makipag-co-owner. Pwede man siya maghingi ng judicial partition. Alright? So, anong basis para mag-appeal? Okay. Mahirap yun. Angel, I. Good morning, Angel M. Shoutout kay Angel at si Christy Fernandez. Kumusta? Ask ko lang po, ilang years po ang imprisonment ng child abuse. Kasi yung pinsan ko lalaki, sinampal yung minor niya, that's 17 years old. Well, it is considered as a physical injuries, no? But, since a minor siya, uh, aggravated lang, hindi ko masyado alam mo. Oh. Like this one, I tell you, hindi ko alam kung ilan yung penalty of imprisonment. Pero hindi naman yan habang buhay na imprisonment or prison mayor, no? na hindi ka na makaprobation kasi it's just physical injury. Iba yung nilapastangan mo, video rape point and everything. Kaya yun talaga may abang buhay yun. So, yeah. Um, sorry, ah, uh, but I stopped na kasi practicing criminal law. But although, before I was a criminal defense attorney, bitapos nag-shift ako dito sa property and problems on uh, family law at saka yung mausapang mana, etc. So, I have an idea, but yung specific uh, penalty, hindi. Pero hindi yan siya, ano, hindi masyadong super taas na talagang mag-serve ng sentence, no? Pero pwede rin makaprobation. Alright, kasi ang point ko lang naman, uh, yung pinsan, sinampal niya yung minor de edad, baka pwedeng mapagkausapan, no? Baka may, baka pwedeng maariglo. Okay? So, Rizalina. Good morning, Rizalina. How are you? Cecilio Ladesma, paano po ang competition attorney kapag magbabayad ng estate tax kapag po property ay agricultural land? 8,000 square meters ang area. Well, gaya na sabi ko, Cecilio, um, ang pagbabayad ng tax is that on the basis at the time of kung ano po yung law at the time. no? So, if it is an agricultural land, eh, take note ha, depende kung kailan namatay kasi before 2017 na namatay, ang standard deduction on is 1 million. So, if the value of the property is less than a million, eh, in most cases, baka ano lang yan siya, yung you will just be paying, um uh, exempt yan siya. Baka ma-exempt yan siya. So, take note of that. Ronaldo Daruca. Dagan, salamat, attorney. Malaking tulong programa ninyo. God bless. Hello, Ronald. Kumusta ka niya sa Cebu? And Nery Winter, hello. Yes, hello Nery. Nanding, wala dyo ko'y alam mag-aning SPA attorney. Wala daw siyang alam sa SPA. Abi ko usara na ka klase ang format. Alam kala niya isang klase lang ang format. Tungod ako silang magguwang nga dapat unta may moral ascendancy dahil sila po ay nakakatanda sa akin dapat sila ay may moral ascendancy sa akin at nakapagtapos ng masteral kaya nagtiwala lang ako sa kanila. Yeah. Uh, well, before signing an special power of attorney or any document for that matter, bago ka mo pirma manggod, lahat tayo, no? Pag hindi po natin maintindihan, huwag po tayong magpirma. Kapag hindi tayo marunong magbasa ng English or marunong man pero baluktot or medyo merong mga high-faluting words na hindi natin maintindihan, eh, Siyempre, pag magpanotra, sarapan man ng abogado talaga, no? Tanongin niya ng abogado, sir, anong ibig sabihin nito? Let, please, let me understand. Kasi hindi ko ba yung binibigay ko na power? Now, kung magbigay ako ng authority na ganito, ano po bang mangyayari? Ito po ba? Ay mababawi ko pa? Marerebo ko pa? Okay? So, mga ganyan na mga things, no? Para at least, alam mo. Alright? Take note of that. Okay. Aida? Julian, oh, si Julian long time no see Julian shout out kay Julians Romy Ferrellino, good morning, attorney. Tatanong ko lang po, balit po ba na tawaging holographic will ang sulat kamay ng pagsasalaysay? Hindi na mismo siya ang gumawa ng nagsulat. Ah, di ba? I told you, Romy, that kailangan sulat kamay. Uh, there are two kinds of will kasi, di ba? It's a, one is holographic will Yung ikaw mismo ang magsulat Dated, ikaw magsulat, ikaw pipirma At isa yung uh, notarial will Nasa video vlog dati, yan Eh, sa notarial will, ang ginagawa namin Sir, anong gusto mo? Ito, type ko yan Tapos yan, magkukuha kami ng three witnesses Na magagawa ng attestation na pinirmahan yan sa RAPAN. Tapos, baka bang talagang titingnan lahat habang ginagawa. Tapos, pag once na notarize ko yan, ang maganda lang kasi pag notarial will is that um, uh, somehow, mayroong presumption of regularity in the performance kasi it is under the supervision ng notaryo publiko ng abogado. ba? Diba? So, yung chances na magkamali, slim lang. Alright? Kasi nga, with the assistance of the lawyer, kasi matatagal lang kami ng lisensya kung hindi namin ayusin ang paggawa. And if you want to ask how much is that notarial will, ang minimum po niyan sa taripa dito sa Davao City is 10,000 pesos po. Notarial will. Alright. Rizalina, tanong ko lang attorney, nakabili po ako ng lupa pero pinangalan ko po sa kapatid ko. Gusto ko pong ipamana sa mapamangkin ko yung lupa. Ano po ba ang maganda kong gawin? Well, if that is the case, uh, pwede mong sabihan ng kapatid mo na i-donate doon sa mga pamangkin. Kung anak man niya yun, i-donate doon. Tapos, um, yeah, pag once may donation, uh, pwede i-transfer under their name. Okay? Take note of that. Now, meron pa. Si Daisy. Good AM po. Sabi niyo po dapat every 6 of the month ipagawa yung deed of sale. Paano naman ko kung isa judicial ipagawa at ipapublish pa ito 3 weeks? Anong date of the month dapat ipanotory? Okay, okay, okay. Ang sabi ko kanina, Daisy, clear lang tayo ha. Pwede naman kahit anong day. Pero ako kasi, kunyari, uh, January 2, January 3 na. Tapos magdi-deed of sale yung parties. Pwede yan. There's no problem about that. Pero ako, I will tell them, alam nyo, mahirap ang kay pag-process dito. Bakit, sir? Eh kasi hanggang on January 5, deadline nyo na sa documentary stamp tax na 1.5%. Di e ba kayo hindi pa nyo na-comply ang mga requirements? May certified true copy na ba kayo? May payment na ba kayo ng real property tax? May tax declaration na ba kayo na bago? Tapos mayroon ba ba kayo kumpletong document? O baka kasi hindi nyo makomply within that period, eh, mape-penalty kayo sa Bureau of Internal Revenue. So, suggestion ko, if Makapaganday po kayo Mas maganda sa January 6 Kayo mag-transact Para po Yung documentary stamp tax Every 50 of the month Hindi kayo pang penalty Yan po ang ibig ko sabihin Kanina, Daisy, no? Hindi ko sinasabing Yun dapat, no? Pero may iba sabihin Hindi sir, okay lang Kaya namin Oh, no problem Kahit na January 4 pa yan Oh, problem Or January 5 Basta kaya na Pero ang capital gain tax 30 days talaga yan siya From the date of notarization So iba po yung documentary stamp tax Iba po yung yung uh, capital gain tax now ang tanong mo paano naman kung extrajudicial ang ipagawa well actually totoo po yan extrajudicial settlement ang pagbabayad po diyan 30 days din po no within the time that you entered it in the the time that it was notarized however under the train law ngayon purely extrajudicial no you have to you may settle it, you may declare it within a period of one year. May one year po kayo within which to to do it. So, kunyari, bagong namatay yan. Hindi naman ibig sabihin na from the date of death, bilang ka ng 30 days. Hindi po. You have one year within which to make that extrajudicial. Pag lumampas na kayo dyan, is that may penalty na kayo. So, totoo po yung three weeks. Pero yan pong 3 weeks na publication po, hindi po yan requirement ng Bureau of Internal Revenue. Requirement po ng ROD yan. So kung meron na kayong extrajudicial, pasok na nakagad sa BIR po computation of estate tax. Hindi kayo hakanapan ng ng ano niya, ng publication. Kasi pang registry of deeds yun na requirement. Okay? Under Rule 74. Bago nila i-transfer ang registration of title. Alright? Raquel, hi Raquel Nice to hear and see you ah, Yeah, <laughs> hear from you again also Okay, Raquel uh, Qualified po bang magmana ang isang pamangkin? Former Filipino As representation ng deceased Filipino parent Na niya na pinagmana through a last will ng auntie niya Okay, okay, okay Klaruhin natin ito Maganda itong tanong ni ni Raquel ah. Ganda ito Ah Former Filipino ka Ibig sabihin naturalized probably yan. And then, nire-relinquish niya yung Filipino citizenship niya. Naging Amerikano na siya, kunyari ngayon, American citizen. So, foreigner na siya technically. Now, ang former Filipino citizen, meron din yan siya mga rights under the law. Which, in fact they can own by buying properties no? doon sa uh, 1,000 square meters na Urban, yung nasa siyudad, for residential purposes at 1 hectare for purposes of kung agricultural residential. Tapos kung for purposes of business, 5,000 square meters at 3 hectares agricultural. Yan po ang right ng former Filipino citizen. However po, sa ngayon, wala pa pong batas na ang former Filipino citizen pwedeng magmana through last will and testament Pwede po sila magmana through legal succession Kasi sabi pa rin ng constitution except through hereditary succession properties real properties in the Philippines is reserved for Filipino citizens only So kung pinamanahan siya by way of last will and testament hindi po pwede Now kung pinamana po doon sa kanyang uh, pinamana po doon sa kanyang tatay yung property na yon then sa tatay niya yon ngayon namatay ang tatay niya tapos magmamana siya by way of legal succession pwede po yan klaro lang natin ba no Iplasta natin pero kung siya ang bigyan ng last will and testament hindi pero kung binigyan ng last will and testament is yung tatay niya Pilipino namatay yung tatay niya, Pilipino. Tapos, anak siya, former natural born Filipino citizen, pwede po siya magmana dahil through legal succession. Okay, kasi pwede yun. Alright, klaro po yun. Ayun, si Wadas. Hello, Wadas. Better late than never. Kumusta? Well, absent ka last week, ha? Gina-check gina ko ang attendance, Wadas. Shoutout kay Wadas5. Tong aking masugid na taga subaybay. Alright, Ira, may lupa po ang lolo na pinaregister sa tax deck noong 1980 sa tatlo niyang anak. Okay, so tax deck under the name of the three children. Uh, Nailit po ng provincial treasurer noong 2011 na auction pero di pa nabili. May rights po bang nanay ko ma-repurchase -ma ito? Bilihin niyo po ulit. Kung nailit po, bilihin niyo po ulit. No? Hindi po yan repurchase ang tawag niyan. You buy it dahil elited na eh. Kumbaga, elited. <laughs> Meron pa lang term niya, dito. Never close na eh. So, I possibly nag-prescribe like, na yung one year. Kasi sabi mo, 1980, 2011 na eh. Eh, yeah, 2023 na ngayon. So, kung wala pa na bilihin nyo. Meron lang kayong babayaran na penalties and interest niyan. Alright? Clarissa, question po. This happened three decades ago. So, 30 years ago. Nasa lola ko ang name ng title na di kasama ng kapatid niya. Sabi niyo, di ba, valid ang title, pero bakit na-approve ng registry of deed tapos ang mga kapatid, di naman nag-adverse claim? Instead, ginawa nila seller owner si Lola, iniba ang title, pero till now, 30 years ago, di naman sinasali ang title sa kanila. At nakita namin nag-cancel sa site sa iba na at di na namin kilala. At kami po na heirs ng lola, ano ba bayad ng whole title pa? If till now, pwede po babalik ang title sa lola ko? Hmm, 30 years ago, no? Well, alam nyo, ang, ang title kasi, Clarissa, uh, indivisible yan siya. Ibig sabihin, at anytime time, pwede i-question kung merong fraudulent transfer, no? So, um, kung na-approve ng registry of deeds sa ibang pangalan, by reason of that, bakit na-approve? Kuha kayo ng traceback documents. Di ba sabi ko? Kung na-cancel yung title ng lola mo at may bagong title na, kung paano po na-cancel yung title ng lola mo, merong document doon. Yun ang tawag na traceback documents. Hingin po niyo yun para makita nyo paano na-transfer. Paano po nailipat? Baka binenta or anong transaction nila. Kung fraudulent ang transfer, Void and transfer. Pwede niyong questionin at ipanalify yung bagong yung existing title, because imprescriptible po siya, no? Especially kapag kayo ang in possession of the property. All right, Julians, ano po status ng doas if notarized in different location? Ah, uh, wala naman problema Julians, no? I think what you're trying to say is that, ah uh, Buyer and seller. Si seller na sa Manila. Si buyer na sa Davao City. Uh, pare, bilhin ko yung property mo dyan sa sa Manila. Okay. Okay, kilala sila. Ganon, ganon. Binili. So, ni-notarize sa Manila seller side. Ni-notarize sa Davao. Pinadala dito LBC. Ni-notarize sa buyer, buyer side. Double acknowledgement. Acknowledgement ng first lawyer doon. Acknowledging na nagpirma si seller. Another acknowledgement ng lawyer ng Davao City acknowledging na nagpirma si buyer. That is a valid document. Why? Because the notary public can only notarize people who are within his territorial jurisdiction. Katulad ko, Davao City, Davao City la ako. Let's say yung taga taga Pasay, Pasay City na lawyer, hanggang Pasay City lang siya. But, pwede niya, hindi niya pwede inotarize in ang buyer ko dito sa Davao. Kaya wala man siya sa harapan niya. Unless pumunta di yung aking kliyente na siya, yung buyer. Kaya yeah, pwede niyang dalawin. So, kung ayaw magpunta, both of them, pwedeng inauthorize yung seller side doon sa Manila. First acknowledgement, notarial acknowledgement. Tapos dito naman sa Davao, second notarial acknowledgement by the buyer. Yan ang technique. Alright? So, that is allowed. Patrick, may nabili po ang mother-in-law ko na emancipation patent. Okay. Portion lang po ang nabili. Posible po ba na makapag-title kami nung nabiling portion sa naka-emancipation patent? Bakit hindi? Pwede naman. Take note ang difference ng emancipation patent, na private emancipation patent, at tiyatawag nating uh, government-issued emancipation patent na may restriction. Now, yung emancipation patent na binigay ng government through, let's say, homestead, or yung pre-patent, agricultural pre-patent, wala na po yan siyang restrictions na bawal ibenta within 5 years. Dati under Commonwealth Act 141, Section 118, 119, 120, ah, memorized ta no? Meron provision na pag-ispigay ng government yan, within 5 years hindi pwede benta. Ngayon wala na yan, no? yung sunset provision that was taken down already by the new law. Uh, but, kung emancipation patent through the issuance of CLOA, Certificate of Land Ownership Award, by the through the Comprehensive Agrarian Reform Program, may 10-year prohibition yan sila. Ibig sabihin, kung nabili niyo within the 10-year period, void po yung bentahan, bilihan. Anong difference, attorney? Bakit doon sa CLOA, eh, may 10-year prohibition? Eh bakit dito sa emancipation patent na sinasabi nyo ng mga agricultural patent, homestead patent, eh wala na yung prohibition. Prohibition, bakit ganon? Kasi po, yung pong emancipation patent na homestead patent, pre-patent, tsaka yung mga agricultural uh, patent, ito ay government-owned properties declared as alienable and disposable distributed to those applicants no, in possession of the property for How many years? Whereas yung Emancipation Patent ng CLOA, these are privately owned property na kinuha ng government through eminent domain at binaya ng just compensation yung mga landlords. Binikinuha, binigyan ng pera sila doon at binagdi-distribute ngayon. So it was originally a private property acquired by the government through eminent domain at nagbayad sila ng just compensation. So, that is the reason why my prohibition na 10 years. Okay? So, depende kung saan ka na classic emancipation patent, Patrick. No? You have to be clear about that. Helen, rule. Attorney, can somebody have a lot titles as pre-patent? Even if the lot is already titled and with decree and recorded salary. Can somebody have a lot title as pre-patent? Even the lot is... Ay, hindi na pwede. Kapag titled na po ang property, tapos ma-applyan ulit siya, tapos mabigyan ng pre-patent, hindi na po. Void po yan. May case po ako ganyan. By client has already a uh, titled property. Ewan ko nangyari, bakit na bigyan sila ng pre-patent title yung kabila. And now, they're claiming that... So, pinahinlan namin ng kaso for nullification. And we won. Because ang rule kasi, kung titulado na yan siya, yung DNR, wala na silang jurisdiction mag-issue ng patent title. Wala na silang jurisdiction, wala na silang power. Because it is already titled. Okay. All right, Alan, Alan M, attorney, ano po ang procedure sa to transfer title under common ownership? With one name under widowed spouse representing three minor children, who now want it in their names instead of under mother's name. Hmm. So, tama ba ito, Alan? Ibig sabihin, um, let's say, ABC minor represented by their mother. Period. Yun lang, no? So, ibig sabihin, si ABC ang may-ari, nag-represent yung mother bilang natural guardian. Yan may natatawag. No? They could sign or accept properties by way of donation or even by way of succession in behalf of the children. Kasi, hindi pa naman makapirma ang children kung may namatay na yung asawa, let's say, minors pa yung mabata, ang pipirma sa extrajudicial settlement yung wife plus yung children. So, depende na no? in that situation. Now, ang tanong mo kasi kung pwede ba na Ilipat na nila sa pangalan nila Hindi na doon sa pangalan ng mama Yes Kung mag-attain na sila ng age of majority Kung nag-18 years old na sila They can do that Pero you do not need to go to court magpadagawa lang ng Affidavit of Emancipation Ibig sabihin 18 years old ka na At ipa-annotate doon sa title Alright Pa-annotate sa likod na You have reached already 18 years old Attaching the birth certificate Proof of that you attained that 18 years old already Alright So, that is the procedure. Okay. Conception. Eba, tanong ko po, may minana ng lupang nanay ko pero nakapangalan sa tatay ko sa assessors. Okay. Noong 2014 po, nagbayad ako ng alimilyar. Uh, that is 20, 2005 to 2014. Nagbayad sila. Wala rito lang tutulong. Okay? So, anong question natin, Conception? Ah, ito natabunan siguro siya dito. Ah. Talon tayo. Ngayon po, may anti kami na nakatira doon mula 1981 daw. Pero umalis po ako doon 1983 pero wala pa po silang bahay doon. Okay. And then, anong tanong ni Conception? Mabagal to mag-type si Conception. Eh. Nitong January po, nabayad po ako na milyar 2014 to 23. Nung humingi po ako ng tax deck, andun din po antikus ko sa assessors at nasabi po na pinatutuluhan na ko at nung November 2018 pa. Okay, and then, dinadalak po kami sa DNR. Ang sabi po sa akin, wala na daw ako magawa kasi may titulo na siya. Okay, ano pa konsepsyon? Ganun po, baka dali magpunta sa kanya ang lupa kahit wala po kaming mga pirma. Okay, ano pa? Okay, yan ang tanong niya. Alright, Conception. Uh, itong situation mo kasi, ganito yan. Yung auntie ni ninyo, they were able to take possession of the property since they're... at wala kayo. Now, ang rule kasi pag mag-apply ng title sa DNR, kung sino yung naka possession. Usually, kapag merong cadastral survey, eh, pinapatawag yan sila, sinusumon yan sila ng cadastral court para mag i At tatanungin ko, kayo ba in possession of property para ma-issue ng title? Yung iba naman, nag apply talaga ng titulo sa DNR for administrative titling, saying that we are in possession of the property and that we are, uh, mag din sila ng tax deck. It's possible na gideclare nila for taxation purposes yung property differently under their name or naipailipat nila yung pag-tax uh, declaration sa pangalan nila from your parents to doon sa auntie nyo. So, depende, no? How it happened. But, the fact remains, yung kung meron silang proof na nagbabayad sila ng tax declaration, kasi binayaran mo 2014 to 2023 sa tatay I mean, baka may separate sila na tax declaration on the same property. No? So, having said that, kaya sila nakapag-file ng... Apply ng title sa DNR So, ang uh, suggestion ko po yan ganito uh, You go to the DNR And ask for the Anong proseso? Paano na sa kanilang pangalan? mag ka ng documents ba? And then Parang trace back documents And then you study it Let a lawyer read it Papapasas niyo sa bugado Kung tama ba yung paggagawa Okay? And that's the time that you will understand Kung meron pa ba, ba kayong karapatan o hindi doon sa property na yun. But take note ha. Excuse me. Kayong lahat, wala in possession ha. Matagal na na panahon. Iba yung, iba yung rule on possession kasi. Kasi kapag ikaw yung matagal na in possession, pinapaboran niya ng batas. Take note sa nasabi mo, umalis ka 1983. So ibig sabihin, kahit na sabihin natin 1983 in possession si auntie mo, Hanggang ngayon, ay mataas-taas pa panahon na po 'yun. Ilang dekada na 'yun. 'Di ba? Okay, Carlo Tro, attorney, marami na ulit pala nagtatanong. Pwede kaya simulan ang pag ng estate tax liability kahit hindi pa fully settled ang amilyar or real property? Ay, one of the requirements po yung ano, settlement of amilyar. Bago po uh mabayad ng estate tax. Hanapin po talaga. Yan. Elena, Watching from Angeles City, Pampanga. Shout out sa mga listeners na Attorney Batu. Hey, Elena Sumapig. Uh, shout out kay Elena. At sa mga taga Pampanga, Angeles City, Pampanga. Ako naman, ang dad ko, Elena, taga Arayat, Pampanga. Malapit lang ba yan dyan? Di pa ako nakapunta kasi. Dad is a Kapampangan, but I was born in Davao City, so hindi ako nakapunta dyan. Hindi, ako marunong magsalita ng Kapampangan, pero marunong ako kumain ng buro. Burung talangka at burong isda Alright Danilo In terms of cost involved Which is the best way to transfer an estate? AGS, deed of donation, or deed of sale? So, tanong ni Danilo uh, Kung sa gagastusin Ano daw ang pinakamagandang pag-transfer ng estate? Extrajudicial ba daw? Deed of donation or deed of sale? Okay uh, I think, Danilo Tiyatanong mo kung Let's say, buhay ka pa ah, hindi na lang ikaw, buhay pa yung tao at gusto na niyang ililipat sa kanyang anak. Ano ba ang pinaka-effective na maganda doon? Akin, mas maganda kung estate tax by way of inheritance. Kasi legal succession. Kasi merong ano eh, may deductions eh. Ang standard deduction natin ngayon is 5 million. Tapos, ang family home, 10 million. ba? Diba? Maraming deductions, no? So, ibig sabihin, malower down ang net estate as a basis of the estate tax. Eh, yun ang pabayaran natin ng 6%. Tsaka, one lang, 1 lang, 1.5. Whereas, ang deed of donation at deed of sale, merong 6.6% and 1.5%, no? Immediately to pay. So, I would say, kaya, ang sinasabi ko sa aking mga client, Uh, there is still a need to transfer it to your children now. Yeah. wala man attorney, gusto ko lang ba para maplaster na? Hindi na, kung hindi naman, hindi. E, gawin mo is, atay mo na lang. Extra judicial. Eh, attorney, ang gusto ko kasi na ma-identify na kanino itong kay, sa anak ko na A, anak ko kay B, ano? gawa e, ka ng last will and testament. Or deed of donation mortis causa. Ibig sabihin, Deed of donation that will take effect upon the death. Parang last will din yan siya. Dalawa kasing klaseng deed of donation ay deed of donation inter vivos at deed of donation mortis causa. Ownership will be transferred upon the death of the donor doon sa donation mortis causa. Alright. Okay. Neri, attorney, friend po ng tatay ko at ikiusap lang po sila na makikita nung 90s dahil wala silang matirahan. Wala po anumang agreement kundi nakitira lang sila dahil nakiusap sila at wala naman gumagamit. Ayan, especially pag ako, ay suggestion ko kapag yung mga unregistered land tapos nakatira. magusto. pwede ako magbahay dito, konti lang, total malaki naman ito. Uh, hindi ko ba ang Ay, careful kayo sa mga ganyang usapan na yan. Better still, gawan mo ng agreement. Da, pinatira or naglilis sila kahit tapiso lang ang buwan. Para may evidence talaga na may lease contract sila na talagang hindi silang may-ari. Kasi under the law and evidence, kapag meron po tayong lease contract, D, Lessie, cannot deny. It is a presumption already, no? The the existence of the lessor as the owner of the property. So ako, yan ang ginagawa ko eh. Gusto mo makita na dyan? O sige, gawa tayo ng contract ko, please. Eh, wala ba na ako attorney? Hindi, kahit na 100 a month or... That is a valuable consideration, di ba? Yan ang careful. Unless kung titled ang property, pero ganun pa man din, kay titled, ginagawa ko talaga ng kasulatan. Okay, Christoph, good morning too. How are you? Mark Christian. Good evening po. Ah, uh, salamat po sa maraming topics at educational informative na ma-upload you sa YouTube. Buhat na malaman ko yung YouTube videos niya, lagi po akong nanonood. Marami po ako natutunan sa inyo na applicable po. At marami pong problema ngayon sa lupa estate. Ay, salamat Mark ha. Thank you. Thank you Mark Christian. Thank you very, very much. Ah, uh, please keep on watching and please keep on learning. Okay, tapos na tayo kay Concepcion. Dito tayo kay Humayanon, San Miguel Sir, sure, good day, Good morning Humayanon Okay Christy Fernandez Good morning, attorney Ask ko lang po Ilang years po ang imprisonment ng child abuse? Kasi yung pinan ko yung Ito pa rin ba yung sampal? <laughs> Ay nago Alright uh, Mark Regarding frozen bank accounts ng deceased depositor or estate bank accounts after maturity of time deposit treasure bond investment, etc. Okay, Mark, what happened? Select where kind of placement put the deceased or estate account for it gain more interest. Okay, frozen bank accounts ng deceased. Ah, kasi namatay. So Of course, pag may namatay na deceased, hindi man natin makuha without extrajudicial, no? By the heirs ng deceased. So, hindi naman tawag yan frozen ang thinking ko niyan is nakakip lang nyan yan, subject to settlement, no? Ngayon, mag na yung time deposit and wala pa silang na settlement, no? Mm. Well, kung magtanong sila anong kind of placement, pwede bang i-redeposit or investment, the problema nito ngayon is the bank cannot do that on its own. Because it ang bank hindi sila may-ari ng deposit na yan. It should be with the consent of the the heirs. So ang heirs po ang mag-choose magcho kung saan placement ilalagay. And before they will also be recognized by the bank, they have to execute what we call an extrajudicial settlement of estate. Kung walang controversy, kung hindi, judicial settlement of estate kung may administrator na yung administrator ngayon dahil siya ang court appointed administrator o kung babae administratrix siya po yung mag-choose kung anong placement sila para mag-earn ng interest okay okay mark daya pwede ba ipalo up ang resolution sa court 10 months na tapos ang hearing tungkol sa title na pinasubmit ko sa nagbenta at ngayon namatay na nabenta, ano po ang aking gagawin? Sampung taon na, hindi pa natatapos? E eh, pwede ipaloa po. Sabihin nyo doon sa abogado nyo, mag-file ng motion for early resolution. Okay? Bridget. Oy, kumusta Bridget Rojas? Tanong ko lang po, paano po pala kung ayaw kami bigyan ng mga document sa lupa ng mama ko? Doon po, doon kasi po nagtatrabaho ang asawa ng pinsan ko sa city assessors. Ano po ang gagawin namin? Uy, bakit din naman kay pwedeng din naman kay bigyan ng ng ano it's a public document no Eh meron tayong in Freedom of Information Act okay Pwede po yan i-request niyo in writing Tapos pag hindi na ibigay yan eh pwede niyo ipa-artik anti-red tape act or ombudsman Hindi dahil nagtatrabaho sa city assessor's eh ganun na lang no kung mag-verbal request kayo, pwede kayong magawa ng malusutan. Pero kung naka-written request kayo, lalo na pag may selyo ng abogado ay, lalabas siya mga dokumento na yun. Di naman yan private documents. Ha? These are public documents. Di ba? Unlike sa PSA, yung mga birth certificate, eh, kailangan talaga ng authority. Or ikaw mismo. Kasi they treat it as a uh, confidential documents. No? So, sa city assessors no that is a public document doyo doyo omega yore sir good afternoon yun sa akin ang lupa malayo siya kaya nagpadala siya ng SPA sa kapatid ko para ibenta sa akin Tatlo sila sa isang titulo. Di pa portion lang ng kapatid ko. Ang binenta. Gumawa kami ng deed of sale. Okay. Wala title po. Ano po gawin ko? para mabago mabago okay well kung may SPA po na binigay po para kayo po ibenta sa inyo you can do that no? and the moment na kailangan din ng SPA kasama ng splitting of title kasi portion ng binili niyo eh And then, ipa-approve ninyo yung subdivision plan. Dapat may authority din kayo magpa-subdivide. Tapos may authority kayo mag-split. Then after that, you go to the city as a source. Pero before going to city as a source, kailangan bayaran yung taxes. And registered land yan eh, pati mga mihoras. No? A milyar. Then after that, i-register yun naman sa sa registry of deeds. No? Unregistered land. Gaya nung tanong nung ating isang uh, nag-question kanina. O, medyo madugo ang proseso, pero That's how it is, no? We have to follow that. Okay, Mark. Ah, ito. Attorney Raymond, paano po kung may nabiling dupa magulang ko noong late 1980s pero ang deed of sale hindi po notaryado? Valid po rin ba ang deed of sale at walang payment of real property tax, no? Ano po ang dapat gawin? Well, kung 1980s may deed of sale kayo notaryado. Ay, ah, hindi pa notaryo. Well, hindi nasa kaso ang papeleso. Alam mo, yung notarization ng document makes a document a sale transaction as a public document and a registrable document. But it doesn't affect the validity ng isang kasulatan. Kasi kung may sulat kamay lang kayo ng bentahan ng lupa, valid po yan. Kaya lang, hindi mo magamit pag-transfer ng title under the name of... Uh, of uh, doon sa registry of deeds. And that would remain as a valid document. To. Unless kung gusto niyo talaga i-transfer ang title under your name at titulado siya, eh, paggawa kayo ng bagong deed of sale kasi tagal na, 1980s, doon sa mga years siguro, and then extrajudicial settlement with sale, tapos ipanotarize nyo. Pero yung sinasabi mo kanina na hindi, valid ha, valid yan kahit na hindi notaryado. Yung real property tax dapat bayaran nyo. Bayaran niyo po yung real property kahit na hindi sa pangalan ng ng mga magulang mo. Kasi anyway, mayroon man kayong proof na ano kayo. Tsaka in, in, in most importantly is kailangan is you are in possession of the property ha, ibinigay ng ibang tao. All right. Vladimir Fabro. Good morning. Ask ko lang po kung i wave ng mother ko yung parte niya sa naiwan ng father ko at hatiin na po sa tatlo po kami. Tama po bang magbabayad po kami ng donor's tax aside doon sa babayaran na estate tax? Tama po. Kasi meron na po iyang donor's tax consequence, no. Vladimir, because yung share ng mama mo, we need means waiver means donation. Because of love and affection at binigay sa inyo. Kasi under the rules on legal succession, dapat may karapatan siya doon sa share ng tatay mo. Kasi compulsory heir din siya doon sa estate ng tatay nyo. Tapos baka binigay pa rin niya yung 50% share niya na conjugal uh, share niya sa conjugal property. So, yun ang donor's tax consequence. Kaya meron kayo mabayarang donor's tax aside sa estate tax. Okay. Sige. Saan ba tayo? All right. Life. Uy, si Life in the Yard. Kumusta? Nagpa-survey din kami at may nakita na encroachment. Pwede sa small claim ang small encroachment hindi po. Ang small claim case is for yung mga utang ng mga maliliit na ano. You have to file a case really for for uh, recovery of possession of that property because of encroachment doon sa uh, either sa MTC or RTC depende sa value ng property. Okay, uh, Chunky. Attorney, tanong ko lang po. Ano po pwede gawin kung yung nabili ng papa kong lupa, nawala po yung kasulatan at napatayon niya po yung lupa ng bahay at patay na po si papa at yung seller po. Okay, in possession kayo sa property, chunky, no? Kung in possession kayo ng property, so wala tayong problema, no? Parang, ah, uh, karo naman talaga na kayo ang may-ari kasi in possession kayo ng property. Ang problem lang is wala kayong kasulatan. So, ang pinakamaganda niyan is look for the heirs and probably talk to them na gawa tayo ng bago uh, extrajudicial settlement with sale ang gagawin ninyo para ma maayos They would understand that. They cannot claim the property sa inyo. Hindi niya pwede bawin ang property kasi kayo na nakapatay ng building in possession ng property. Ibig sabihin, uh, kayo na yung talagang mayari niyan. Kulang lang kayo ng wala laki evidence of title. Yung deed of sale din nawawala. No? So, pwede yan. Pakiusapan lang po. Cheryl, thank you rin. Ira, Alan, Attorney sa deceased depositor, date of death within one year po ba? Need ba magsabit ng extrajudicial settlement or asa as sa bank under the train law? Ah, yes, yes, sir. Ah, kailangan din po yan. Actually, tama yon within one year. Ang maganda dyan ngayon sa pag-bank deposit po is that, nangyari may namatay tapos may bank deposit siya. Kailangan pa rin ng extrajudicial settlement kasi hindi man alam ng bank kung sino yung may ari ng as in yung mga heirs di ba so they need to know who are the heirs before they can release it ang maganda lang ngayon kasi doon is kailangan may proof ka ng payment ng estate tax ngayon hindi na ang banko is automatic pag release yan sa inyo kakaltas ka agad ng 6% yan parang i withhold na nila ang tax for 6% at i-remit yan sa BIR yun lang ang maganda dyan kaya medyo simpler kasi bakit pinag ng ng bagong batas natin sa train law Kasi Kaya nga, kailangan nga mabawi Mawidro ma, ma kagad yung pera ng mga heirs Kasi pambahayad yun sa mga estate tax Obligasyon yun Example Sa living sa Mababayad sa mga burial, ba? Diba? Tsaka pabayad ng estate tax At tsaka yung kakailanganin nila Kaya Simplify sa train law Na automatic i-withhold ng bank Na 6% yung, deposit. Pero kailangan nyo pa rin magsabit ng AGS niya. Okay? Si Tito Virgilio, attorney, may binili akong home lot. Okay? Installment. Okay? Usapan namin ang balance ko sa lot. Bayaran after meron ng titulo ang lot na binili ko. Okay? Yun usapan nyo. Oh, that is valid agreement. No problem with that. Si Carl, attorney, nalapan ko po na binenta ni seller ang lupa sa iba bago sa akin may deed of sale po sila at notarized din Ngayon po binalik po binalik na may-ari pera at pumirma ng quitclaim okay na po ba 'yun para di maghabol okay binalik ng may-ari ang pera at pumirma ng quitclaim sino ang kanino binalik na may-ari Sa'yo? o doon sa una niyang pinagbilhan kung sa una niyang pinagbilhan, binalik niya yung pera, tapos may quit claim na, okay na yan, no problem na yan. Basta make sure that yung quit claim notarized. At klaro talagang binalik. Okay? Uh, ah, pwede yan, no oh, problem yan. Okay. Just figuration. <laughs> Shout out kay Just. Kumusta Just? <laughs> Miss you. Si Just ba? Hindi na nagapunta dito sa opisina ba? Shout out kay Just Figuration. Talagang just ang pangalan nito. He's a just man. He's a just guy. Okay, Mark Christian, Atty. Raymond, good morning. May condo po kami sa Quezon City, Metro Manila. Abandoned for more than 10 years now or not being occupied due to water leak from the upper floors ng comfort room. May mga verbal complaints po kami for many times since it was abandoned pero hindi po nila gawing ayusin. Ang excuse ng building administration is that the tenant of the upper floor is always out or not available to give way for the repairs by the building maintenance. Kaya po, a monthly dues annual fire earthquake was not paid by us because of complaints since then. Ngayon, nag-aabot na ng 200,000. Pwede ba kami makahinga ng reduction of dues payable since it was not occupied? Ah, ganito yan, ha? Ah, pwede, pero ang tanong, ibibigay ba? So, mayroon pa rin, maglalakhorn pa rin kayo. Ibig sabihin, hindi rin kayo magkakaintindihan niyan. So, ang sa akin, the best thing to do po is to uh, go to the Department of Human Settlement and Urban Development. Uh, dahil under man yan sa kanila yan. No? And have request for a conference para doon yun na ayusin ang mga problema, ang mga gusto. Okay? So, take note po. Ayra, abogado sa Batangas. Mm um, -hmm. Hanap tayo dyan, Ayra, no? abogado sa Batangas. Oh, it's already 12.15. No? Sige, I will try to answer two or more questions. No? Uh, good morning, Udang. Si Juggernaut. Nawala po ang lumalakan na madoks like care, etc. Pwede po hindi nalang na-update the date of sale and start from the beginning of sale because the pandemic occurred since 2015. Pwede, pwede, pwede. Uh, retracing ka lang. Pero problema ko kung magbayad ka ulit baka malaki ang penalties mo no so mas maganda kung pagawa ka ng bagong deed of sale para ma-update ah, hindi ka naman mape-penalty okay thank you Cecilio Arlis Stebes magandang umaga sorry late ko <laughs> no, nga ending lang sa so thank you Arlis uh, Tebes Supremo Good morning, pwede po magtanong na sinalo ko pong bahay. Ang binigay po sa akin na may per space, notice approval, did absolute sale, resumption margin, deed of market, did absolute sale. Okay. Ah. Uh, I do not know, Supremo, kung ang binigay sa inyo is, uh, dapat kasi SPA coupled with interest, irrevocable special property coupled with interest, kasi kasi kung pasalo po, no, how about if after 10 years, tapos mo na nabayad, tapos kukunin mo yung, yung title at saka documents doon sa napagprendahan, eh, or well, let's say, pag-ibigyan or financing institution, eh, ayaw ibigay dahil gusto na updated SPA. Di ba? But if i-present mo is SPA coupled with interest, eh, yun ang pwede. Paano din mo yung video vlog ko, um, XPA na walang expiration. Hanapin po ninyo doon. Andun, nandun ang answer sa katanungan mo. Okay? And then, Angel, good morning. Good morning all. Shoreside. <laughs> Kumusta, Shoreside? Dax Job. Uh, sa mga na po ng property sa Brazil, meron din po ba judicial proceeding or foreclosure proceeding? Well, ang ginagawa nila niyan through sale and public auction, ni talagang in, ni ano rin nila yan, pino-foreclose. my foreclosure proceedings din po yan siya. Hindi po yan siya diretso, no? Alright, so I think we do not have much time. Ang dami pong mga tanong but I will try to answer it next time po, no? Sorry po, no. Hindi ko naman si Ito si Gertrudes mo na, baka magtampo. Mother, 80 years old, widow, would want to date, donate a family house and let her two sons, both married. The other one is an American citizen and will assign SPA to a friend here. Is it alright? Hindi po pwede. Kasi if it, the one is an American citizen, hindi po siya pwede mag, matanggap na donation. But only through legal succession po. Sorry po, Ma'am Gertrudes, hindi po pwede. Alright, so, Guys, uh, okay lang ba sa inyo mga next ano naman? Uh, 12.20 na. Baka maano na tayo. So, I will be discussing again next Saturday. I will try to be early. Alam ko, late ako. But, uh, I'm so sorry. But, I will answer your questions again. No? Just post your questions and I will see you again. To my friends, uh, mga bagong kaibigan na nagpasok uh, tune in, please do not forget to subscribe, like, and share our channel. And, tell everyone, no? the good news na meron po tayong mga free legal advices na ganito that uh, could help people no who wants to understand uh, the legal intricacies ng batas natin na for free po. Wala akong hinihingi na bayad dito. Just, uh, I just want to help you and let you understand. Okay? Uh, take note of that. And I will see you again next Saturday. I'll try to be at 10 o'clock. Bye-bye, guys. See you again next time.